Samantala, pinapalakas po ng lokal na pamahalaan ng San Nicolas ang kanilang kakayahan sa disaster response sa pamamagitan po ng pagdadagdaga ng mga bagong kagamitan upang mas mapabilis ang pagresponde sa mga sakuna at kalamidad. Kamakailan ay naglaan po ang LGU ng 2 bagong sasakyan para sa Disaster Risk Reduction Management team ng bayan. Ayon po sa mga opisyal, ang mga sasakyang ito ay inaasahang magpapahusay pa sa kakayahan ng ahensya na agarang makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan at magsagawa ng epektibong rescue operations. Pinondohan ng bagong mga sasakyan mula sa DRRM Trust Fund at Municipal Disaster Risk Reduction Management Fund capital outlay ng lokal na pamahalaan. Patuloy rin po nilang inikayat ang mga residente na makipagtulungan at maging bahagi ng mga disaster preparedness initiative ng nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.